you mga friends sa karong October 11 sa Davao City, Sales Street, Sales na ganito. Para sa EP launch sa The Sound of Go, ang mga aming mga banda. Experiences with Sound of Go. Talaga namin ka-gig na kasabayan nila mga putal mo. Kahit hindi sila may kahit. Idol lang na rocks mo. Isa po sa mga gig na mga kasabayan katulad sa Blur, nakatugtog na sila Blur. Jam ko sila sa nakasabay ko naman na 2010. 2011, nakasabay naman na sila sa Bob Bob. Tapos sa Blur, sa Sales, kapila naman sila nakasabay. Mga puta na sila, mga bataan. Sabi ng drummer, si Ikoy. Idol lang ang drummer ko, I love you. Kuya, uy! Davao City, kita-kita tayo.